Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyo lahat dyan mga kababayan. Luzon, Visayas at Mindanao, nandito po tayo ngayon. Diyan, pati sa abroad, nandito po tayo ngayon sa Intramuros. Ayan, nasa malapit sa... Kung napapansin niyo guys, yung ating Columbus. Ayan, ang mga sinaunang building dito guys. Yung mapapansin yung mga structure mga luma. Ayun na ka pa. Nag-iantay ako dun sa dole. Akala ko nandun ka. Nandun ang gwardiya? Oo, wala naman daw johan doon. Kinausap ng gwardiya? Sabi mo, nag-stay ako dun kanina. Umupo ako dun eh. Yung payat ba yung guards? At naman pa Ano ba yan? yung good. Uhaw ako. Asan ba meron dyan? Taon ka? Oo. Sabi mo meron uhaw. Galay. Ilan mga nag-ano po eh. 38 nga lang dito. Na lang to eh. Mga 14. Ang tagal daw ng prof niya. Hindi pa pumapasok na sa kabila pa raw. Malilate pa siya ng pag-isip. Saan tayo tatambay? Diyan o. Andun, ang dami ng ano. Pakita mo ng mga bike. Ay, oo yung bike niya. Kahit bamboo bike daw. Gusto mo nito? Oo, ka-alcohol ko lang eh. May kasal, 3 o'clock eh. Pero dun sa katedral, may papalapit na kasal. May mag-start na kasal, nag-aayos sila. Maganda nung ayos sa labas. May Oo, saan labas na dyan? 2:30. Tapos 3 o'clock yung PSF niya. Eh, hindi pa nagre-report yung teacher niya. Nakuha ulit ako. Casa Vera. Bago yan ah. Walay pa nila. Barbara. Heritage Restaurant. Ayan o, ito. Balay. Pandesal. Sakay na wala. Ito po yung ating San Agustin Church. 500. Tapos dito yung nagbalik. Para ma-pictorial ko kay pa-Instagram wallpaper hanggang lunch break. Okay, okay. Yes, my sir. Oh, ibago. Hindi na kayo. Mag-iikot mo na kami. Iikot mo na kayo sa loob. O, na kayo ma'am. Aristocrat kaya. Oo, hanggang aristocrat yan. Full church yan eh. Full church yun. 1,000.
Pur na kayo, tapos binamagaling nyo. Hindi na kayo. Hindi na kayo. Kano sakay? Dalang kay kuya. Ay, kala ko yan. Girl shopping. Yung ano. Ka daw. Kay kuya nga, no? Tama? Horse ka ba? Horse ka ba? Yo. Horse ka ba? Yo. Yo! Kabayo. Horse ka ba? Oo. Oo. Oh, Oo da. nga, oo nga. Oo nga. Pagod ka na ba? Pagod ka na? Oo. Pagod na eh. Upo ka na dyan. Nasaan yung bike mo? Hala, magloloba to. Sige, senior. Dito tayo guys sa San Agustin Church. Ayan, ayan. Nandito sa harapan. Yung mga foreigner natin. Saan pupunta kaya yan? Wala na, Espanyolis yan. Espanyol. Ano ba sa Espanyol ang ano? Ang gandang Buenos Dias. Good day. Buenos dias, sir. No? Hindi ka naman makakasal. Saan yung bike? Tara. Wala ko na pumasok ka na. Hi guys, nandito tayo ngayon guys sa Bum Bike. Ayan. Bum Bike Eco Tour. Ayan. Dito guys, pwede kayo dito mag-rent. Ayan. Pwede kayo dito mag-rent guys. Pwede nyo, pag ni-rent nyo ito guys, ay, mag-grab shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa pagpunta nyo. Ayan, kung napapansin nyo guys, maraming bike dito. Bum bike. Kasi tinawag siyang bum bike kasi gawa siya sa bamboo. Sa kawayan. Ayan, yung mga handle niya at saka yung gawa sa bamboo. Yung ano niya, anong tawag doon? Pinaka-body niya, bamboo, gawa sa bamboo. Ayan guys. So the inside connected hands? Yeah, yeah. Yeah, or not there. Internet. This is Barbaras. Ah, hanging. Ayan sir. Pero okay lang ano, video lang ako. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Casa Manila Museum. Nasa baba tayo ng Casa Museum.
kung saan nandito guys yung ating Bambike. Ayan. Ito po ang Bambike rental rate. Meron tayong regular 100, student with ID 50 pesos, PWD and senior citizen 80 pesos, 2-seaters bike 150. Ayan. Dito lang po yan sa Intramuros guys. Ayan. Marami tayo dito guys. Maraming bike yan. Bambike 884. Ayan. Intramuros Australia. Ayan guys, kung papasyal kayo dito guys sa may malapit niyan guys yung Bambike. Ayan. Dati pumunta na kami rito, nag-rent kami ng bike, tapos doon paikot-ikot kami dito guys. Pwede naman paikot-ikot kayo guys. Ayan. Ayan, yan po ang mga rental nila. Dito yan guys, malapit sa besides ng San Agustin Church. Yan. Kaya kung gusto nyo mamasyal dito sa Intramuros, kung wala kayong sasakyan, pwede naman kayo mag-rent ng bike. Ayan. Pwede kayo mag-rent ng bike dito per hour. Depende sa bayad. Dito lang guys yan sa tabi ng San Agustin Church and Intramuros. Ayan. Ayan, may galap shoutout dyan kay Belinda Vlogs. Ayan. Ayan, tapos na sila mag-bike eh. Ayun, makikita nyo guys yung mga structure ng ating kabahayan dito ay napakalumang sinaunang sinaunang panahon pa yung mga structure natin. Bahay na okay. Ayun, mga lumang structure guys. Pagod na ako. Victorial sila.
Yung isa plaza, merong tour guide na explain yung mga historical doon. Oo nga. May mga pa doon, banda pa lang mga sabay doon. Ano yata yun, yung mga tour na bayad na. Tumali yan, no? Tapos ano yung timer? Pwede pa kayong isama sa vlog ko. Ayan. Oh, isama daw kayo sa vlog ni Kuya. I-like nyo lang yung video. Hi! Ayan ha. Sa KBR TV. Nakalive ako, Ay, nakalive. napapanood ko sila. Ay, si Kuya. Apo. Ito, ang gaganda nyo. Ayan, sige lang, mag-post-post lang kayo dyan. TikTok na siguro. I-like natin yung page ni Kuya. Oo. Project daw yung kanila na yan. Project ko. Naalala ko yung mga interview ko din sa di ba? May interview ako dun sa Ito may, yung mga tisay, oh. Sana yung interview niya. may Spaniel yan eh. Ay, baka hindi marunong mag-English, no? Buenos dias, amigas. Kaso naubusan ako ng speaker. Yung sa anak ko na lang. Oo, may natira ka pa dyan. Wala. Interview mo yung sa loob ng bike? Hindi? Nagpa-interview? Bali, ito po yung sa anak namin. Ayun, may channel din kasi yung anak namin. Tapos yung sa akin, ma'am, ito na lang, picturean nyo na lang po yung KBR. KBR TV. KBR TV. Yan, nakapokus kay Mom. Picturean nyo na lang o kaya i-search nyo ngayon, tapos i-live na kayo. Ay, sorry. Ayan. Paki-support na lang, ma'am. Yes, Subscribe, like, and share. Ayan sila, ma'am. Press nyo naman para makikita nyo sila. Andun ba? Magkaklase sila. Kala ko nga magkapatid yun. Alin ang anak mo dyan? Kasama sa racket yan. Pati ang anak ko dyan. Ayan ka. TikTok lang kami. Project pa lang yan. Kailangan na historical yung tema nila. Mga vintage yan. Hindi siya. KBR, B as in ball. Ay, bilang. Space, may space siya pag Ay, space. KBR, space TV. KBR, capital mo. YouTube na ba yan, ma'am? Sa YouTube? YouTube na yan? Hindi. Nasa YouTube na ba yan? Oo, YouTube po, ma'am. Direct? Punta ka sa YouTube. Eh, yung page, wala? Wala pa akong page. Akala ko. YouTube. Yung Facebook mo. YouTube, ma'am, YouTube. YouTube pala. Sa YouTube ka pumunta, ma'am. Akala ko ngayon na kanina, magkano sila eh, magkakabay sila dito. Oo nga, akala ko din eh. Kasi may kasal daw ng 3 o'clock dito. Sabi ko nga, napag-tripan lang din ang magpareha sila pa. Pareha lang naman sila. Katulad din ng interview ko sa saan ba yun?
Cartilla. Ah, yung dalawa, gagawa ng Tatlo, ano. gagawa rin ng project. Magagandang nilang din doon. Boy, boy. Ayan. Opo. Pag may commercial, ma'am. May commercial of rice. Yan tayo Yan kunikita. ang ano, buhay ng ano. Tama, tama, tama. Thank you, ma'am. Ayan, ano mo lang. Opo. Ano lang naman yan, 1 minute, 2 minutes lang. Wala po. Dapat ma'am, Sandals pagka nila parehas na-subscribe din. mo, ma'am, i-click mo lang yung Kala ko bell magkapatid kayo eh. para ma-notify kayo araw-araw. Okay, salamat. Salamat. Meron na palang ganito. Tingnan mo pa yun oh. Ano po yung trambiya na? Libre ba? Bago mo yung kulo nakita. Libre ba yan? After na mag-picture, sakay tayo gano'n. Paano kaya kaya? Tanungin nga natin. Sige nga po. Libre ba? Sandali lang po. Magkano po ang bayad ko sa... Magkano po bayad pag sakay tayo? Teka, sige, sa tayo pupunta. At, ano po? Wala naman. Bigyan mo kami ng 10 minutes. Sige, ipapala namin ito. Bigyan mo kami ng 5 minutes. Pwede pala. Pwede ba yan? Kung sa tutok, gaya namin ito. Tara, sige, magsakay tayo. Ngayon lang namin nakita na may ganyan. Kasi usually for private rentals to, ang ito mo. Sa DTI ba yan, sir? Hindi. Sa Sa ito mo, Intermodal? mo. Natanong Sige, na. baka mag-extra yan. Kasi sila Papakaya kami dun sa nagtatanong. tabi. Nakasakay daw sila. Hindi. Nagbablog lang kasi din dito. Thank you. Onti. Ay, ay. Yala, yala. Boston na. Boston din. Sabi niya, bigyan mo ng 5 minutes, magsasakay ka lang. Baka papuntang way doon, baka magsasakay daw sila ng papunta lang doon. Iikot lang din naman tayo dito. Parang vegan. Oo, ganun din. Kaso nga lang may bayad din. Ewan ko lang yan. Sila private na, Magkano no? bayad Nire-rent lang sila ng private na. Nire-rent lang sila. Kasi kanina may sakay eh. Tama, yan. Ikaw na kayo uniform ko kanina eh. Yung ano, mga sa tour. Kanina kasi nakita ko yan pumasok din doon. Ako parang marami po ata eh. May sakay yung iba eh. Pero kanina nakita ko yan, siya din yung nakasakay. Doon naman umikot. Sunod-sunod sila kanina eh. Naalala ko yung lalaki na nag-picture niya. Pero yung nag-aalok din ng picture. Kung kukuha ma'am ng angulo, alam ko yan, nandito yung angulo ng cathedral. Pero yun
Pero ba't wala kang hawak na ano? Wala, ano lang. Camera lang ng, Hindi yung papel na gano'n. Yung sa galera din po ganyan. Ganun silang hawak. Galing silang kumuha ng Oo. gulo talaga. Alam na nila eh. Abisado na nila. Para mas maganda init na dyan. Dito mag-rent kayo, ma'am. Oh. Mag-iikot-ikot pa kayo. Tayo-tayo sa pangilitan. Ayan, dito lang yan guys sa... Hello guys, may kalab shoutout sa inyo guys. Ayan, dito lang po yan guys na Bambike. Ayan, Bambike, dito lang po may parents dito yan sa may malapit sa San Agustin Church. Ayan guys, ito yung mga bike, gawa kasi sa bamboo. Kaya Bambike. Ayan. Hindi po kami mas nagpaparal sa mga hindi marunong mag-bike. So, wala po kaming option para sa mga hindi marunong mag-bike. Except, i-class na lang sila ng kasama na marunong mag-bike. Ano? Diyan muna kayo ng QR code, tapos dito po ako sa kabilang side. Ayan sir, shoutout guys sir. Ayan, tatrabaho si sir dito sa Bambike. Ay, tutur. Everyday. Ano to sir, everyday ba to? Yes po, open po kami everyday. Yes, 9 Sunday. a.m. Yes po. 9 a.m. hanggang 6 p.m. po. Ayan. Everyday. Hanggang Sunday sila guys. 6 p.m. hanggang 9 p.m. Dalawang bata. Na-rent na? Oh, yung malaking gulong, yung parang sa pulis na, yung one ano rent lang. din ba yun? Malaki yung gulong, oh, ganun. Ang laki. Ang laki na. Kita ko nga doon galing. Oo. Tapos ginaguide yung nauuna papakaliwa. So, kaya talaga sana na kung lakad. Lakad lang kasi parang kaya bike lang. Merong hindi pwedeng pasukin ng ano. Parang tumawag yung bike nila kayo kaysa natin, no? Parang may dagdag. Nalulobot na ito mo.
Salamat ma'am. Oh, kaya dati hanggang dito lang. Tabi, tabi. Hindi na, wala na akong oras eh. Anong oras na ba? 1:14. 1:14 lang. Sakit ng Kain utak muna ko. tayo. Kain tayo. Saan? Kasi dun yung sa Dole, di ba? Dole, tapos pag gano'n. Shop ko na to? Ah, mayroon pumasok dyan. Ang dami pa pala nito kung kasama nila. Sakop nila. Hindi. Rent lang sila ng kasa. Diba? Picture mo. Alam mo. Wala yan. Na? Shop ko na to. Wala namang Kasi nagpatong kami. Yan guys, mag-end na ako guys. Nandito tayo nga pala sa may San Agustin Church sa tabi ng ayan, katabi lang po sila ng Casa Manila. Sa tabi. Casa Manila dito sa may Bombay. Ayan, sa may Bombay katabi ng San Agustin. May museum pala sa taas. Casa Manila Museum. Oo, ayan. Museum siya. Kaya Trilio Sa baba ng Casa Manila Museum. Museum, nandun yung Bombay. Ano tawag doon? Eco bike? Tour. Ayan. So guys, pagka pumunta kayo ng Manila, ayan, pagka kayo guys sa Tramuros, dito sa malapit sa San Agustin Church. Gusto nyong ikutin yung Tramuros, mag-rent lang kayo ng Bombay. Ayan, dito sa may Casa Tsaka Manila, meron baba. din kalesa. Meron din paleta. Ayan. Mahal nga lang. Kung gusto niyo ng mahal, paleta kayo. Kung gusto niyo ng mura, sabay kayo. Pedicab. Pag estudyante kayo, pag pedicab, ayun, mas mahal din. Pagka bike lang, bamboo bike, ayan, bambike. Dito lang yan sa baba ng Casa Manila Museum. Ayan ha. Guys, pasal kayo dito guys. So ayan, mag-end na ako guys. Gutom na si Kaluto. Kakain muna. So mag-charge tayo guys. Thank you for coming guys. Bye. God bless.